guys. So today ito to. Ah, shit. Today guys, ituturo ko sa inyo yung mga notes sa gitara. Kung paano niyo hahanapin siya at kung ano yung mga octaves niya. Yung octaves malalaman niyo rin pagka ipapaliwanag ko. So, mag-start na tayo. So, bali ito, nag-print na ako ng mga ito siya, yung mga piano tiles na mayroon na rin siyang sa bawat tiles niya, mayroon na siyang note. At itong gagamitin natin para mabilis natin siyang maintindihan kung alin yung mga notes sa gitara. Kasi dito rin ako nag-start din dito sa piano tiles na ito. Ipapaliwanan ko sa inyo. So, guys, sa gitara o kahit sa ang music, meron lang tayong 12 notes. 12 notes. Ipumisahin natin siya sa ano, sa C note. C, D flat or C sharp. D. So, ito na. Bali, mag-start tayo sa C. Sa C. Papunta rin ito sa C. C sharp or D flat. D. D flat or D sharp. Tapos D. Mapapansin nyo sa pagitan ng E tsaka F, wala siyang black na tiles. Kasi wala nga talaga dun. Walang E sharp or F flat. Rekta na agad tayo ng F. Tapos F, F sharp or G flat. G, G sharp or A flat. Ito. Tsaka A, A sharp or B flat. Tapos B. Tapos kasunod ng B, pares na siya ng E tsaka F. E, F na wala siyang black na tiles. Saka mapapasin nyo, wala siyang B sharp or C flat. Wala tayo. Rekta na siya. So, itatranslate natin itong tiles na to. Piano tiles dito sa gitara. Yan. Pero, bago yun, kailangan muna natin malaman kung ano nga yung mga notes dito sa gitara. Umpisa natin sa open string. Yung kung makikita nyo siya, kung ito, nakita ko na kung makikita nyo, ang open string natin sa gitara is itong higher E. Ah nga pala, baliktad sa tab, yung pinakababa ay yung ayun yung higher string sa tab, ah, sa tab. Ayun yung higher string. Ito, E yung unang string natin, E note, yung unang open string natin. Sunod ay A. Sunod, D. Sunod, G, B, and the lowest E. Yun yung, ano natin, yun yung note natin sa open note. Ito sa gitara. So, mag-start na tayong i-translate itong piano tiles dito sa gitara. So, syempre, mag-start tayo sa E dahil din yung open chords. Yan, dahil nga walang sharp, E sharp, rekta na agad tayo ng F. So, itong note na to ay F. Sunod, F sharp. Sunod, G. G sharp. A sharp, B. Dahil wala ring black tiles yung B, rekta na agad tayo ng C. C sharp, D, D sharp, and E. Ayan. Pagbating na tayo dito sa pang 12, octaves na lang to. Octaves. Ibig sabihin, etong upping string na to, eto na siya. Etong pang 12. The rest na nandito sa neck, magkaparehas na lang nito. Ayan, naintindihan nyo ba? So, yun yung paliwanag ko sa notes. Tapos ngayon naman, hahanapin natin yung octaves niya o yung kasing tunog niya. Kasi sobrang importante yun. Sobrang importante siya. Na malaman nyo kung ano yung mga katunog niya. Doon nyo rin malalaman lahat ng notes dito sa may gitara. Mabilis siyang malalaman kasi
may mga pattern lang siya. Mukha lang talaga siyang marami kasi marami tong ano eh, maraming fret eh. Pero halos paulit-ulit lang talaga siya. Bari meron lang talaga tayong 12 notes sa gitara na paulit-ulit lang. Octaves. Ayun yung octaves na paulit-ulit nga lang siya. Octaves is ano yung pang walong note. Yun, kaya siya yung octaves. Yun. Oh, wow! Start na tayo sa ano, sa octaves ng F. Ito yung F note. Dahil yung sabi ko kanina, ito yung F. Yung nasa lowest string niya, parehas lang din yan ng note. F lang din yan. Magkatunog lang yan. Tapos kung hahanapin mo yung octaves ng F, dito sa pang-apat na string, 3rd fret, F din siya. Ayun ang octave niya. Mapansin nyo, magkakatunog lahat yan. Ayan. Bali, ganitong magiging itsura niyan, nasa F tayo. Ayan siya. Guys, baliktad yung sa tab, ano? Bali, ito yung 6th string natin sa taas. Pag ganun siya, ayan, baliktad kasi talaga dito sa tab. Pagbabasa kayo ng tab. Ayan. So, yan. Ayan yung unang pattern. Triangle siya pa tayo. Yung picture pala na to, i-display ko na lang nun sa may end ng video para makita nyo siya. May screenshot nyo, tapos yun na lang yung sundan nyo. Kasi kung naguguluhan kayo, kailangan nyo pang i-post. Ayun, dun na lang siya tingnan. Tapos yung next pattern natin dito is, hahanapin mo naman natin yung octaves nito. Pupunta dito. Ayan. Pag ganyan naman ang triangle nyan. Ayan, triangle formation kasi yan eh. Tatlong triangle yan eh. Gago! So, ayan. Dito na tayo, F2. Ayan. Ayan yung unang triangle natin. So, hanapin naman natin isang octave naman nito. Dito, sa 2nd string, 6th fret. Ayan. Ayan ang octave niya. Tapos, then, dito sa may 8th fret, 5th string. Ayan. Ito yan, guys. Ito siya. Ayan. Ayan. Next triangle naman natin is, ayan, ito. F din yan. Tapos, eto na yung F natin dito. F note yan. Ayan. Ayan ang triangle. Magkakatunog lang yan lahat. Ayan. Sundan nyo na lang to. Tapos, balik ulit tayo sa F. Ayan. F na ulit. Dito. I-post nyo, nilagay nyo na lang sa comment kung may mga hindi kayo naiintindihan, tapos sasagutin ko na lang din kayo through chat na lang din or reply ko na lang din sa may YouTube. Ayun na lang. So, ang kailangan mo lang gawin is, ano, is kailangan mo lang tandaan lahat ng note dito sa fret. Madali lang naman talaga sa sundan kasi nung unang kong tinuro ko sa inyo na sa open na E, F, F sharp, G, G sharp, yun, A, yun. Ulit-ulit na lang yun. Hahanapin nyo rin octaves niya. Yan. Mahanap nyo lahat yan. Mahanap nyo rin yung kasunod. Yan. Malalaman nyo na hanggang dito sa pang 12 na 12 fret. Yan. The rest dito, parehas lang siya rito. Kaso mas mataas kasi ito. Kasi ito na yung sa may, ano ng gitara. Yan. So, ayun lang muna. Tapos, next step natin is yung ituturo sa inyo yung major scale. Tapos, kung paano natin siya magagamit. Dun sa may, itinuro ko nga sa inyo. Yan. Ay, note pala yun. Note sa gitara. Tuturo ko sa inyo kung paano natin magagamit yung major scale dito. Sa mga sinuro ko sa inyo na to. Kasi ito talaga kung mag-start ka mag-gitara,
ito talaga ang pinaka-importante. Hindi yung mga plaking-plaking or lid-lid na ganun-ganun. Kasi yung nagsimula din ako ang gitara, hindi ko alam talaga itong mga to. Kasi ang unang tinuro sa akin yung Narda, yung mga ganun, yung Hallelujah na So, parang di ako masaya kasi hindi ko naman nalalaman yung ano eh, hindi ko nalalaman yung tugtog kung hindi ko siya titignan sa YouTube or sa internet niya. Na sa ituturo ko na to, pag natapos niya tong pag naitapos ko tong maituro sa inyo, malalaman niyo na yung chords ng gitara o kaya yung kahit yung lead ng gitara malalaman niyo na rin nang sa may tenga lang. Hindi niyo na kailangan tumingin ng tabs or sa internet. Hindi niyo na kailangan mag-research. Maririnig niyo lang siya. Malalaman mo na kung anong chords yung ilalapat mo, kung anong chords yung malalaman niyo na yung chords na nilagay nila doon sa kanta na yun. Which is yun nga yung magiging napakasaya kasi may freedom ka na, yung kumbaga hindi ka na nakasalalay sa internet. Salalay ka na sa tenga mo kasi alam mo na yung chords yun. Yun. So yun, kita-kits na lang sa ano, sa next vlog. Kung may natutunan man kayo eh, paano na lang, pa like and share na lang ng video o kaya mag-subscribe kayo kung gusto nyo. Yun lang. Kasi ginagawa ko lang itong mga video na to para i-remind lang din sa akin yung mga natutunan ko. Kasi minsan nakakalimutan ko na rin. Mayigin ang nakasave dito sa may account ko para hindi ko rin makalimutan. Tsaka, mga pala, hindi naman, hindi ako, guitar pro or something. May alam na ako sa gitara na yun, may alam na ako, kaya gusto ko lang din i-share sa inyo na, yun. Sige, see you next vlog. Yun lang, bye.